Let's say spirit too? Cute ba ako? I'm not allowed to say kung cute siya kasi loyal ako. Oh! I got a fit liver, but wish I was high so I could sip what's in the Big Dipper. Alrighty! It is I! Manong Jireh! Back at it with new series Mukbang! Mukbang! With Ricky! Bang! So today is a brand new series dito sa G Plana Boys Network, Mukbang or Mukbang. And ang imumukbang natin ngayon, Turkey! John Lloyd, Turks. Pero hindi namin to gagawin ng kakain lang kami. Gagawa kami ng Q&A Mukbang. Nagkagulo na po. Nagkakagulo na. Without further ado, kumuha natin kayo ng ganito. Makisabay na kayo sa pagkakain namin, di ba? So ito po yung tsura ng chicken Turks. Taba kasi. Yan. Yan yung chicken. So yun yung una namin babanat. If you had to change your name, what would your new name be and why would you choose that name? One name would be Julius. O bakit Julius? Kasi naalala ko yung dati kong kakilala yung Julius yung nakakita ng malaking panike. Galing kay Christian Pabuna, is totoo bang pinsan kandidante galuhan? My nigga, you just got roasted! Yeah! Hoy! Kaunti lang yung taba ko ha, pero si Dante wala pa, pare. Sobrang taba na nun, pare, tignan mo pa yung tiyan ko dito. Ay mo, slim yan, slim. Para yung ahas. Ano? Bianca. Bianca ano ba to? Alam mo na na mata mo. Blessa Espiritu? Blessa Espiritu? Cute ba ako? Is she cute though? Tignan mo. I'm not allowed to say kung cute siya kasi loyal ako. Oh! Ikaw na lang magsagot dyan. So, kung cute ka ba? Hindi. Kay Pabuna na naman, kung ang Tagalog ng moon is buwan, ano naman ang Tagalog ng month? Nakakabaliw yun. Itong buwan, Tagalog niya ay English niya is moon. Pag Tagalog naman ng month, buwan din. Ano yung pare? Friend, sakit sa ulo ko. Ano yan? Pag-usapan na natin kung ano lasa ng chicken. May konting anghang. Sa tagal na nagkumakain ka ba dyan, ito pa rin nakakain ko. No? Hindi to spicy, pero may konting anghang. So masarap yung chicken. Galing kay Mary Jam Villa Pusaga. Gaano daw siya kaganda? Ba't ba yan yung mga questions na napupunta sa akin? Tinitest siya kung gaano kakaloyal sa kanila. Oh! Before I answer that question, pakita muna natin yung beef. Ito yung beef Turks, beef. Ito-focus ba doon? Nagpo-focus. Yan yung beef. Ayan. No? Ano? Once again, I'm not allowed to say anything. Pero kung re-rate mo siya, out of 10. Friend, disrespect natin. Nire-rate yung kagandahan. We respect women. Don't rate. Rate! With a T, rate. We respect women. Alright? So, huwag nyo silang i-rate na, ito, 1 out of 10. Kasi lahat sila may sariling kagandahan. Truth, diba? silog. Pero, gaano ba siya kaganda? Again! I'm not allowed to say anything! Galing kay Reggie and P. Martinez, mismo na ba ang Bloody? So, ang Bloody po sa pagkakaalam nyo is, ang group ko yan sa nung grade 10. Yun yung parang tropa beats ko, gano'n. Yan, marami kaming nung memories sa Bloody. So yes, namimiss ko ang Bloody crayons ng group. Sana bumalik na tayo sa dati. By the way, ang lasa ng beef, it's like tapa. Tapa talaga yan. Tapa ba to? Ganyan tsura ng tapa eh. Tapa ata ito yung beef. Pa-shoutout! Pa-shoutout lang, walang out. Sinabi niya. Oh. Pa-shout lang, okay. Mac Bernal. Yo! Mac Bernal! Diba, pa-shout lang, walang out. Walang shit. Kasi yung parang galit na mata, galit na lang. Mac Bernal!
shout lang eh. Walang out eh, oh. Shout, oh. Ano to? Ano to? Kain ka iso muli. Hindi ko na makain iso. Ito na, yung pinakatanong talaga Jaren. Ito. Bakit ang baho ng Bakit daw ang baho ng utot? Ba't nga ba mabaho ang ito? Alam ko, galing yun sa mga ano eh. May mga plankton kasi sa tiyan natin eh. Oo. So, galing kay Patrice eh, forma. Ito, bagay sa itong question na to. Gaano karami bang sacrifices ang dapat gawin if you love someone? Ano? Yung pag tumalon siya, talong ka rin. Yung simpleng time, oras. O, para ulit sa itong question na to. Ano na naman? Do you appreciate the little gestures na ginagawa sa'yo? Oh. Even the smallest gesture para sa'yo. Ang masasabi ko din mga kaibigan. Masasabi ko lang dyan. Siyempre. Oh, lalo na marupok ako. Oh! Manong marupok 2019. So, galing kay Isabel Concepcion, may sweldo ka na ba sa YouTube? Ay! Ay! Ito. So yun, yun Alam mo na. Alam mo na. Siguro gets mo na. Galing pa rin sa kanya, kay Isabel Concepcion, anong course gusto mo sa college? Pa-shoutout. Classmate mong maganda. Ayun. Ano ba tulog na ito sa mukha? Ano bang course yung yung... Alam mo ba kung ano kukunin kong course? Ano? Of course. Wait lang ha. Pero kidding aside, yung course talaga na gusto ko is call center sa call center. Ito yun no? Kaya Renilyn Bartolome. ano? Britannico? Oo. Britannico. Bakit ang ganda niya? Since kakilala mo yan, ikaw magsagot, bakit ang ganda niya? Ikaw di ka maganda. Oo! Siyempre dahil kaibigan kita, of course, hindi ka maganda. Shoutout na lang natin yung mga nagsasabi ng shoutout. Kay Riza. Henry Galvez Reyes. Shoutout nga pala kay Christian Mike Pabuna na nagsabing kamukha ko daw si Tante Kulab. Ayan, ang tawag dyan, ano eh, yung... Since wala silang bowl, yung bowl na yung sa Ay, Turks, oo. Naging ano na lang yung siya. bowl, naging ito na lang. Oo, ganyan. Yes. Ayan. Kita niyo po yung orange rice. Yan po ay Nakikita beef. niyo po yan. Beef. Totoo ba talaga? Yung chicken. Ano po yung chicken flavor? Chicken. Ayan. Nag-ano siya, nag-oil siya. Sarap. Turks, baka naman. Shoutout ka pala kay Blessed Espiritu. Mary Jan Villa Abusaga. Hoy, si Queen ah. Shoutout nga pala kay Reggie P. Martinez. Shoutout nga pala kay Isabel Concepcion. Kay Renilyn ano? Pecanza Britannico. Nak na pula naman, natapos din yung chicken. Tagal na tapos eh, no? Jorge ba to? Jorge Ignacio by binge watching. Shoutout nga rin pala sa baba ni Ignacio. Jorge Ignacio na si White. Shoutout pala sa iyo, White Pussy! Kay Chris Jaime Nelmida Jr. Michael De Vera. Noel Lumangyao. Shoutout nga pala kay Alter. Yan o, cucumber. Cucumber ba to? Pipino. No, Pipino. Ang English ba man ng cucumber? Yung English ng cucumber. Ritsin Pajardo. Kay Junior Didasa. John Indusel. Goku-san. Nasa si Goku. Norman John McGregor. Wow, McGregor. Yun ba yung nakikipagsundukan? Yes. So super na-appreciate ko nung sabi niya ni Severina Pinza. Ito po nakalagay oh. Yan. Kelvin Tiamzon. Emperador. Di ba pwede? So, tinatanong niya kung pwede ba ang Emperador Sa sa Boracay. Boracay instead na Ram Emperador. Eh since pareho lang naman yung amoy ng Ram at Emperador, mas Patilasa. Patilasa, mas matapang lang ang Ram. Pwede. Pero like, ang Emperador, it's like a weaker version. So,
Pwede, try nyo. Infinity Gaming PH. Vacation Vlog. Vlog. Hindi vlog. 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 Out of 10. Yung pita. Yung pita muna. Pita. Sinong mas angat sa beef o chicken? Sa pagdating dito sa ano? Beef. Beef, ang masarap. Beef. Mas para sa akin, beef. Oo, beef din sa akin para sa akin. Kasi mas malasa siya, no? Mas malasa siya. Lasang tapa. Naalala ko yung tapa eh. Grabe ka, idol. Gabing-gabi. Gabing-gabi. Nakasalamin ka, lupit mo. Shoutout na rin, idol. Josh Vincent Gonyes. May naka-notice, pre. May naka-notice. Sobrang sarap talaga, pare. Ito pa nga, di ko pa nga na ano to. Ito, hindi ko pa gusto. So, yun lamang po. Mga kaunggoy! Video na to. And that's the bottom line! Because Manong Jireh said so. And Rick Jeez! Salamat sa panonood! If you like the video, kung gusto nyo bumili din na ito, connected pa rin pag nag-subscribe. Subscribe, like, comment, and share. Comment nyo kung ano, kung mali ba yung sinabi namin na pangit tong isa, So, yun lang tong po, isa, ano? masarap tong isa. Oo, masarap tong isa. At saka comment down below anong mukbang ko sa inyo pakita. And Manong Jireh! Rick J! Di ba boy? Mukbang Network! Digol! And we're sign out! Bad, I got a lot of regrets on my deathbed, stressed till I wobble on to the next step, left step, right, trying to keep my head on tight, but the screws are loose, there is no end in sight, and if I said goodbye, I would watch a heart break on the spot, stuck between a hard place and a ride, my inspiration is exhausted, I've lost it, I'm running in place, stuck in the phase, hoping one